Good morning, and I just want to show you again yung nabili ko sa Lazada 1 month and 4 days ago. Okay pa naman siya, working. And dun sa mga nag-comment about using denim, hindi siya pwede eh. So, hindi ko pa na-try magpalit ng needle, pero kahit lang sa paggumamit ng kanang polyester na hindi magandang brand, like ito, ganitong brand, struggling na yung ano niya, yung presser foot niya, so hindi siya masyadong kumakagat naman, kaya lang hindi siya okay. So mas maganda ang bilhin mo yung original na nabibili sa mga bookstores, kasi yun ang napansin ko. Then, iba yung sound niya kapag sinulid na made in China or yung nabibili sa mga Chang'e. Hindi ko alam kung bakit. So, ayun, marami naman ako nagawang DIYs, like ito, itong pants ni Kyle. Nagawa ko siyang from long sleeve shirts naging pajama. So, maganda naman ang result. Nagustuhan naman niya and medyo mahaba nga lang pero maganda for bedtime para pag natutulog siya, covered lahat, pati yung paa niya. Ayan. Diba, Kyle? Ayan, so, bumili akong garter. Medyo malapad siya. And hindi mo nga lang ayos ang tahe. Pero okay naman. Hello po, and I know dun sa mga humihingi ng updates about dito sa very cheap na nabili ko sa Lazada online for 1,300 pesos. So it's been like 46 days since nung binili ko siya, and so far naman it's working, and marami pa rin akong natuklasan about this very affordable sewing machine. Well, hindi siya branded, pero ang maganda lang kasi dito is meron siyang ilaw, so kahit gabi, kahit ito lang ang nakabukas, convenient siya, makikita mo pa rin yung tahi niya. And then also meron siyang small drawer dito sa side, so dun sa mga things na gusto mo kagad mahanap, dito mo lang ilagay. And then, dito siya low speed, high speed, pero usually ang ginagamit ko is yung foot pedal niya. Ito, hindi nakikita. So, ito siya. The mas maganda, mas nakikita ko, or kumbaga nagigage ko yung tahe. So, mas ginagamit ko siya kaysa dito sa dalawa. And then also na-discover ko na yung klase ng polyester na sinulid na ginagamit sa kanya is dapat yung original. Kasi yung meron siyang certain sounds na mas maingay kapag ang ginamit mong sinulid is yung ganito. Hindi naman sa minamaliit ko yung mga bumibili sa mga Chang'e dahil gusto natin makamura. Alam ko yun. Kaya lang, tinry ko siya dito, tapos sinalang mo na siya, tapos mararamdaman na para nag-struggle yung pinaka-presser foot niya. Dahil wala ako masyadong sinulid, tinry ko dito sa mga Chang'e nga, so yun. Kaya advice ko lang kung talagang gusto niyo maganda yung tahi, doon na lang sa mga talagang kunyari SM bookstores, yung talagang branded yung sinulid niya. Kasi yung mga ganito, iba yung dating pag sinalang mo na sa bobbin or kinamit mo dito.
or kahit isa man yung gamitin mo or dito mo gamitin, nag-struggle pa din sa pag kagat yung ano niya, yung sinulid. So, advice ko na yung original yung gamitin yun ng sinulid. And then also, natatanggal pala yung pinakaganito niya. So, pag iniikot nyo, dahan-dahan lang. Kasi nung minsan, minadali ko yung pag-ikot. Then, excited ako sa pattern. Kasi, 12-stitch pattern nga eh. So, ang ginawa ko, minadali ko siya. So, natatanggal pala. So, guys, pag medyo natanggal siya, ibalik nyo lang. Yan. Saka, dahan-dahan lang. One at a time. Kasi, madali siya matanggal. And, yun lang. So far naman, wala naman akong problema. Dun sa mga sasuggest na pwede raw yung denim, pwede naman siguro. Na-try ko yung soft denim. Umuubra siya. Pero dun sa medyo makakapal na tela, hindi na talaga pwede. Kasi struggling na talaga yung pressure foot. Saka iba na yung tunog pag dumalakad na yung tahe. So, yun lang. Kung gusto niyo ng heavy duty, I think meron yata sa Singer or Brother. Kaya lang, pag dun sa US yata, mas maganda. Kung may friend kayo sa US, pwede kayo magpabili at I think umaabot lang ng $100. Pero nakita ko sa Lazada yung heavy duty na portable sewing machine, umaabot pa rin ng 19,000. So, ganun kamahal if heavy duty na talaga. So, ito for household lang talaga siya. For, let's say, natastas yung dress mo or gagawa ka ng mga pajamas. So, yun. Convenient siya. Kasi ang dami ko na nagawang pajama sa anak ko. Dahil soft lang yung fabric niya. So, very smooth naman dumaan din sa presser foot, saka hindi nahirapan yung sewing machine na magtahe. So, yun lang. Doon sa mga gusto makamura or pag nag-sale sa Lazada, sa ganitong brand, yun. And then, make sure na gamitin nyo right after na makuha nyo para within 7 days na yun, if ever na may problem kayo, maibalik nyo. Yun. So, lucky naman ako. At least, hindi ako nakaproblema. Pero, hindi na lang naman ito yung first time na nag-order ako online. Few months ago, umorder ako ng weighing scale naman for yarns na gusto kong timbangin pag may bumibili sa akin. Kaya lang, nagkaroon siya ng problem. And dahil nga, 100 to 200 pesos lang siya. Sige na, hayaan mo na. Kasi, hindi siya umabot dun sa within, you know, 7 days. Kasi nga, may pupuntahan ako nun. So, hindi ko na asikaso. So, yun lang. Sana dun sa mga bibili, makatulong to. And also, thank you for subscribing to my channel.